So, Wapen Kabalen, magandang araw, magandang gabi po mga kaakay. Kasama ko po si Kuya Charlie Medina ng San Nicolas, Florida Blanca, Pampanga. At may beneficiary po tayo dito. Sigurad ko po. Kailangan po yung wheelchair. Wheelchair po? Sigurad ko po. Kailangan mo kayo na. Jo, sinatan yung tungkod. Opo. Kanina kailangan na tungkod. Nano po yung lagyuyutang? Sampang Rodolfo. Rodolfo Sampang. Pila na ko pong banwa? 73 na kami. 73. 73. Ninano kayo po? May dialysis ko naman. Mag-dialysis kayo po, dialysis patient po mga kaakay. At makakasama natin ang PhilHealth Boy ng bayan ng Florida Blanca, Rex RJ Laksamana. At ito po ang good news, Tay. Andito na ang wheelchair na bigay ng 1-for-1 akay ni Sol Party List at ni Pambansang Konsyal Jojo Bitug po. Ayun po, bayong-bayo yatang. So, para gamit siya po kayong pag-dialysis. Ito po, yung mga dialysis patient po kasi kailangan nila yung wheelchair, mga kaakay. At isa po, si Tatang na mabibigyan ng 1-for-1 akay ni Sol Party List. Makakasama natin si Kuya Charlie. Si Kuya Charlie po, siya po yung leader natin dito sa Barangay San Nicolas at sa Florida Blanca. At isa po natin siyang kaakay din. Kuya Charlie, ano po nga sabi yung kayong akay ni Sol Party List po? Maraming salamat po sa kay Party List, sa malasakit sa mga nangangailangan, lalo na yung mga may sakit. God bless you, Akay Party List. Rex RJ. Ayun po, muli po, nagpapasalamat po muli kami sa 1-for-1 Akay ni Sol Party List po sa walang sawang pagsuporta po at pagbibigay ng tulong dito sa Florida Blanca po. At ngayon po, nasa Barangay San Nicolas na naman po tayo. Maraming salamat kila Kuya Ching po, kay Ma'am Sol Aragones po. Maraming salamat po. 1-for-1 Akay ni Sol Party List po. At syempre, sa ating Pambansang Konsyal Jojo Bitug na bilang representante po ng Akay ni Sol Party List. Ayun po. At syempre kay Honorable Darren Manalansan po, no po. Shoutout po kay Konsi Darren Manalansan. At sa team ng Dunong at Malasakit, abe-abe king Panyulong ng Balen, Florida Blanca. Bisaup-saup tamo po, miyabe-abe para kay Panyulong ng Balen, Florida Blanca at ning Barangay San Nicolas. Kaya abe po, di kaya katamong kaluguran na PWDs, ang pong senior citizen. Ako po, kayong Pambansang Konsehal, number 30, Jojo Bitug, number 16, Rex RJ Laksamana. Magpasalamat kay Akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay po tayong lahat.